everyone! Yes, today is my birthday. Officially, I'm 51. When you watch this video, I'm officially 51 years old. And of course, for a very long time, I have my unboxing again. My birthday gift from hubby, from my husband. So, of course, this is from Japan, my trusted seller, and I will show you the link on the comment section kung saan ko siya nabili. So, this is my 51st birthday. Maliban pa doon sa tablet na biniligay niya sa akin, Tab 8 na this one. So, dalawa yung ginagamit ko. Isang phone sa isang tablet. So, happy wife! So, let's open this. So, alam ko na kung ano ito because tinanong niya ako of what I want on my birthday. And then, this is one of the ay! Galing mo sa kanya, happy birthday. Ayun na nakalagay, happy birthday. Thank you, Pushmark! Yes, my trusted seller is si Pushmark. So, this seller, I'm a repeated customer. Ilang beses na ako nakakabili sa kanya ng mga alahas. And before, long time ago pa. So, nagli-lay away din siya. So, follow her page. Oh my God, I have a free. Okay, this is it. Oh my God. K8 in Japan, Grace Miraz. Talaga naka-sealed siya. And of course, my freebie, chocolate. And oh my God, may happy birthday pa siya isa. Unahin natin to, yung kanyang binigay na regalo sa akin. Okay, let's see. Bilisan natin at ang oras. Ay, album to. Oo nga, album nga. Ay, ang galing. Ay, alahas. Album, Alahas. Lagayan siya ng alahas ng mga necklace. Katulad ng ganito, example ko, ang aking, ito. Oy, ang ganda. Lagayan siya, Oy. Album, Kulit ko rin, Palibasa, wala akong, ay, ang ganda. Paiiksian mo na lang siya para, Hold, napapakita ko sa inyo. Ang ganda naman ito. Kasi bumili ako ng mga ganyan kung nakikita ninyo, yung ganito, Yung dito nakikita, Ito, bumili ako ng mga ganito sa Walmart. So, ang ganda, diba? Ang aking kwintas na Kung sino nakakaalam, comment down below kung ang tawag dito. Anyway, tara na, buksan na natin ang ating, ang aking gift. I-unbox na natin ito. Oh my gosh! Itabi mo natin chocolate. Di ako interested sa chocolate for now. Interest ako dito. Oh my God. Alam ko na ito. Pero syempre gusto kong makita ko ano yung, alam niyo yun, yung itsura niya sa'yo. Makita mo ng dalawang mata mo. Alam mo yun? Oh well. I-reveal ko ba kung magkano ang presyo nito? Gusto niyo i-reveal ko? Anyway, doon sa mga ayaw ng unboxing ko, you can scroll down or scroll up or skip, okay? Well, yung may mga gusto, please stay and watch this unboxing my gift. Ano ba? Ang tagal-tagal naman nito. Oh my God. Okay, here we go. Oops. Wala naman. Ay, nakabalot pa. Ay! Ang ganda ng box. Ang ganda-ganda niya. Bracelet. Diba? Narinig niya? So, para akong papi nito pag naglalagad.
So, meron siyang heart, moon, star, and saka ball. So, ayan siya. Papakita ko muna dito, ha? Ayan. Ayan siya, oh. Kita niyo. So, ayan siya. So, ito. So, iyon. Ito ang aking regalo mula kay Habi. So, yun. Okay, sandali lang. Papakita ko sa isusot ko muna. Ikakat ko na lang yan later. Oh my God! Ay, ganda-ganda niya. I can't hindi ako nagkamali ng pagpili dito. Oh my God, hindi ako nagkamali. Matagal ko na rin itong gusto. Ano to eh? Iba-ibang ano nito, grams. Oh my God. Tignan nyo guys. Dito naman para patas. Oh, ang ganda. Oh, diba? Ang ganda-ganda niya. Oh. Ipapakita ko sa inyo close ang bawat isa. Ayan o ito. Diba? Ang ganda. So, ito ang aking mga collection. Pero syempre, hindi naman sabay-sabay ito sinusuot, no? So, alam mo na babagay lang dito, itong dalawang to. Ito lang na dalawa. Alam nyo, kahit marami kayong alahas na katulad ko ganito, sinut ko lang niya para makita nyo. Pangit na matignan susuotin nyo sabay-sabay yan. Masyado na masagwa. Alam niyo yun. Alam niyo yun. So, dapat ano nyo, i-match-match nyo siya. Ganun. So, ipapakita ko sa inyo ang tamang match nito. Okay? So, thank you very much for watching. Yes, I'm officially 51 years old today, April 13. So, thank you, Habi, for my wonderful gift. And reveal how much is this? How much is this? I-reveal ko ba to? So, ang halaga nito ay, susuot ko na lang dito. Tanan! So, yan ang halaga niya. So, yun lang. Thank you. So, ito siya pagharap-harapan. Ang ganda, di ba? Oh, papakita ko sa inyo. Dali lang. So, ito siya, di ba? Pag ganito lang. Oh, simple lang siya, di ba? Alam mo, maluwag to. Pumaya talaga ako. Mataba ko, pinugtong yung luwag na. Anyway, pero di ba ang ganda niya? Oh, simple lang siya. Hindi masyadong madami. Oh, di ba? So, ganyan lang. Or, pwede rin ilagay mo itong isa. Hold on. I think maganda ito pag ganito. Ayan. O, diba? Tama lang siya. Lang.